Power, okay. Okay. Change position. Ako naman ang chipmate ngayon. Ngayon titira na si Tristan Usman. Tingnan nyo kung paano tumira ang chipmate namin, ha. Leave it to the expert. Okay. Guys, paano kayo guys ha? Hindi lang ito chipmate, welder pa. Na? Okay. Kung may mga butas dyan, pwede kayo magpa-welding ha? Pwede kayo magpaputas na po. Mga butas dyan, pwede kayo magpa-welding ha? Ang tirada ng chipmate namin ba? Ito ang chipmate na to sa barko na to. Siya lang ang nakapupos sa akin. Mga buhay dito. Siya ang tumira lahat sa mga lawang dito. Kaya bago ang barko namin. Makikita nyo, kurma pa lang, welder na. Kung nakakita ko, ilalim nyo na to. Sigurado na kanila. Chipmate, Tristan Usman. Sigurado na kanila. Ha? Dark orange. Sir Jeff, ang inaalam ko lang yung tempo sa dulo. Ano yun?